Wow, nice guy. House ni. Wow, nice guy. Bukid. Wala. Hindi kay hapsay ba? Aba, hilinaw. Lingaw lang. Hindi kay presko, ang hangin ba? Presko. Sa housing ba? Ah, di ay. O saan nere ka mga relikit yapon? Ah. Ah, di asin dong yapon din eh. Adagan naman po ng muyo ba? Lah. Lan na lang kaligo na nito. Kanal. Wow, nice. Lazada ba? Ito? Nay, mana yung water rafting dia? Ah. Ah. Aura. Bumbay sa bumbay. Lusot na din dito dinagan dito sa Tulian. Taos kamen. Gan. Doy doy. Ikaw man na. Ay, ato mo? Oo, at sin. Asin. Ah, dili? Oh, ilan ni mari. Set sa ba? Ako ba tangan? Wag ka maruot sa ako. Wala ako nagkuhan.
Nag-video-video ra. Ha? Ma'am Sara? Damang din? Adi ay? Don't stop.